What? Ay! Why sumabog ba, yoy? It looks like you're not eating pamahaw yet. You have hangover? Are you still sleepy, yoy? Don't worry, you need just pangbagising. I know what to do. Oh, you know what to do also? Let's go. Coffee lover ka ba? Check this out mga yoy. For only 39 pesos, may very malasang ice drinks ka na. And very many flavors ka pang pwedeng pagpilian. All of that is made with 100% coffee beans. Only at Mess Brew. Matik na yan mga yoy. Masarap na, malasa pa, very barato pa. Swak na swak sa budget mo. Very affordable na pwede nyong i-enjoy ng inyong barkada, kaopisina at lalo-lalo na ng inyong pamilya. Matik na yan, sa Mess Brew ka na. Mess Brew is located at the ground floor, JNF Mall, Danao, Ligao City. So ano pang inaantay nyo? Mag-Mess Brew ka na. Matik na yan. A few moments later. This is the moment of truth. Welcome back to another Pork Butakal Very Malasa cooking video. Matik na katod! As you can see, all of our Ricardo is already preparado. We bought that all from the mercado. Very barato. For today's video, we're going to cook Very Malasa Pork Butakal Caldereta. Also, our very famous Pork Butakal is already preparado. We already washed that to kill the 99.9% of germs. Okay, let's start cooking. Let's buntog first the manteca, which is the pampalnas, but mostly it is used from pritos or panggisa. Let us now buntog the bawang in the manteca. Oh, there. Mekos mo yan. Tordenong kulag. Let's buntog also the sibuyas there. And then mekos until it's translucent. Wow! Translucent! Panit sa mga English na naman. And then buntog na the pork butak. Kinamay na ni Insan. Oh, huwag mo kamay yan. Kutsarain mo. Mapapanits yan. Okay lang yan. Kamayin mo. Hugas ka naman kamay. Linis naman yan. Sobrang linis siya Insan. And then mekos again. Mekos muna yan Insan. Mekos mo with a tornadong kulag. Ginisa mix, baka naman. Ginisa mix, baka naman oh. Ilang beses ka nalabas sa video ko, di ka pa bigay. Baka naman oh. O diba, our pork butakal with this very malasa is already templado. We're going to let it burok. Oh chef, takta mo na. Oh, diba napasok ka pa? Sabi na mainit eh. After 48 years of letting it burok, we are now going to put the UFC caldereta sauce. UFC, baka naman oh. And of course, mekos again. Mekos muna yan Insan with a tornadong kulag. Wag, matatapon. Fast forward, our pork butakal caldereta is already done. Very malasa. And before the muak competition, let's look at first the presentation. Oh, very malasa. Very nagsisilyap. Shining bright like a diamond. And of course, UTV is going to purbar now the very malasang pork butakal caldereta. Oh, busgal malala na naman yoy. Muak malala. Very dusta. Very malasa talaga ang pork butakal caldereta. Last time kasi I ate caldereta. It's not pork butakal. It's ayam. Buray niya po niya. It's called canine caldereta. Sus mesep, kinasta na niyo yung taba. Oh, binusgan na niyo. Sus mesep, langirap. Okay, thank you so much again for watching our vlog for today's video. Don't forget to like and follow UTV. 200k followers before 2024. Let's do this. Let's go. Sa mga solid supporters and followers ni UTV, I love you all. Sa mga bashers ko, I love you more. Dahil sa inyo, I'm nagsisweldo ng dollars. Thank you so much for watching. It's your one and only Yoy. Peace out. Goodbye! What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.